Pero kung suntukan tayo, akala ko makaya, bita. Kung ganun lang ba? Actually, pwede. At 12 rounds in Araneta Coliseum. In this coming Sunday, pwede. Ngayon kumusta ang Pinas mga pare? Balita ko may laban daw si Basti at si Torre. Isang mayor na galing sa pamilya na Duterte at general na kanang kamay na presidente. Ang dami na problema nangyayari sa Pinas. Mas inuna nyo pa ang gumagawa ng palabas. Sa mga social media kalat na ang bakas. Merong isang mahina at merong malakas. Pero hindi ito ang dapat nating pag-usapan. Marami pang mangyari kung hindi maiiwasan. Away ng politika ang punot dulo ng hidwaan. Alam naman namin kung sino dapat natularan. Bisaya ni Bayi nga pirmi nagpaubos. Dili ni Pandaot, dili pa ni Malos. Dili ni Mubalos, kay simple rame. Batasan nga nakuha na mo ni Tatay Duterte. Ang daming Pilipino na ngayon inaape. Dahil sa mga pinuno na wala namang pake. Di bali na maghiram ang kahit na sino man. Basta makuha lang nila ang pera sa kaban. Ang daming Pilipino na ngayon inaape. Dahil sa mga pinuno na wala namang pake. Di bali na maghiram ang kahit